Hindi. Wala pa man dryer? Meron yun. Meron gumagana yan? Okay, sir. Pag marunong ka. Okay guys, that's it for this review. Sling guitar. Ayan. May toyo ang For this price is nasa halagang 1,500 pesos. Yan para pwede ito sa mga beginners. So napakinggan nyo naman yung mga tunog niya. Open string, plucking, picking, fingerstyle. So okay na okay na. Sample nga ma'am. Price tag. Hindi ko kabisado yun, sir. Okay guys. Babus.